Welcome to my YouTube channel, Sweet Style Beadworks. Sa umagang ito, tuturoan ko kayo ng paggawa ng simpleng dangling earrings. Okay? Ang ating mga kagamitan, cutter, round nose pliers, and flat nose pliers. Gagawa na po tayo ng simpleng dangling earrings. Una po, kailangan natin ng head head pin head pin at pearl ipapasok natin ang pearl ayan po kita nyo and then lagyan natin ng pang design floweret at saka maliit na pearl puputulin lang po natin ng half inch half inch at saka po, hahawakan natin ang sunod na tools. Round nose pliers. Kailangan po sa gitna tayo magsimula. Kasi po itong sa unahan, maliit na butas. Pag nagsimula po kayo dyan, makakagawa kayo ng maliit na butas. Habang pong pataas, lalaki din po yung butas na nagagawa nyo. Kaya kailangan kontrolin natin dito tayo sa gitna bago iipitin natin ang kamay po nakataob uh, naka, nakatihaya bago iipitin natin dahan-dahan ganito po yon kasi malambot naman po yan tatanggalin at ililiyad kukuhanin natin ang french hook Saka natin ipipress para magsara. Ayan na po. Yung isa pa, uulitin natin. Head pin. Isang pearl na corrugated. Parang flower. At ang pang-design natin na flower gold at pearl. Puputulin po natin ng half inch. Yan po, half inch na yan. Bago ang hawak, nakatihaya, paikot. Okay? Dito po sa gitna. Ikot, dahan-dahan. Patanggalin. -dahan, at ililiyad yung wire. Isusunod po natin itong French hook. At saka natin ipipress para magsara. Ito na po ang finished product natin. At pwede rin po natin gawin sa silver head pin. Sunod po natin gagawin ay stainless white or silver white na earrings. Yung katulad po kaninang design na ginawa natin. Uulitin po natin para naman dito sa isang kulay na white. Una po ulit, kuha tayo ng headpin. Ito po, may, may, may maiksi po nito, may mahaba. Depende po sa gusto nyo. Pero para sa akin, mas maganda yung mahaba. Para kung gagawa tayo ng mas mahabang earrings, hindi tayo kakapusin. Okay. Gagawin natin, papasok lang natin yung pearl dito sa butas na yan. Tapos, lalagyan ulit natin ng flowerette spacer para magkaroon siya ng design. At sunod, itong pearl na maliit. Kailangan po, mas malaki ang sa ilalim, maliit sa ibabaw. Okay. Puputulin po natin ang half inch. Yan. At gagamitin po natin itong round nose pliers na dapat makatehaya ang hawak bago dito natin sa gitna ilalagay. Unti-unting unti, in, unti iikot ang pliers. And then, liliad natin at lalagyan ng French hook na Y. At ipipress po natin. Yan. Pagkatapos itong isa naman, kuha tayo ng head pin, ipapasok yung pearl, isusunod ang floweret na white at maliit na pearl. Gagawin po ulit natin half inch at hahawakan ang round nose pliers na nakatehaya. Ilalagay dito sa gitna, iipitin, unti-unting iikot hanggang kumabot doon sa dulo. So, pinakasagad. At ililiad natin ng konti para magkaroon siya ng body. Para siyang question mark. Gamitin natin ang round, no, ah, cut, ano, um, tawag dito. Gagamitin natin ang pliers. Yan po. Pagkatapos nyan, para magkaroon siya ng magandang hitsura, lalagay po natin dito sa card na may label. Pagawa po kayo ng label, tapos bubutasan natin dito para presentable ang kalalabasan nito. May ibibenta po natin siya ng magandang presyo. Ibili kayo, papagawa na lang kayo nyan. At ang magiging price po nito, 70 cent tapos lang ang isang pair. So, bawat isang nagawa natin, 30. 0.35 times to 70 centavos. Patungan nyo na lang po ng labor, tsaka itong uh, label at support at card. Bago isasara natin, magiging ganito, ganito na po yan. Pwede mo, pwede mo siyang ibenta ng dahil nakapackage na package, 35 pesos to 50 pesos. Diba po? Maganda siya. Meron pa tayong isang gagawin ito naman, ituturo ko po sa inyo ang paggawa ng medyo malaking pearl na earrings. Pero dahil po malaki ang butas niyan, kailangan nating lagyan ng stopper. Ito po ha. Yung head pin, beads, glass beads, tsaka po itong pearl na may malaking butas. Para siya hindi malaglag, kasi pag wala, lalaglag siya. O dere-derecho siyang ganun. Kaya kailangan natin maglagay ng stopper. Yan. Para magkaroon ng magandang hitsura, lalagyan natin siya ng crown. Ito yung crown. Mura lang po yan. Basta umaabot lang siya ng sa lahat-lahat ng cost niyan, mga piso lang. Ito po, hawakan uli, iipitin. Tapos ililiyad. Yan, nakaliyad. Lalagay natin yung French hook. At iipitin po natin para mag sya. Yan. Isa pa, kung anong ginawa natin sa isa, yun din po ang gagawin natin. At ito pa para magkaroon ng pares. Iipitin uli ang pliers. Kailangan nakatihaya bago paikutin. Tatanggalin, ililayad ng konti bago ilalagay ang French hook at iipitin natin. So, ito na po yung hikaw natin. Ilalagay po natin siya sa magandang lagayan. Iipitin. Ito, nabibili lang po ito ng 60 pesos. Yung sa iba, sa iba naman, 25 pesos. Sa Divisoria po yon Kaya kailangan paraan tayo, hanap-hanap tayo ng mas mura para makatipid tayo at medyo magandang ang natin. Iipit natin po dito. Ipupot na. At ito na po yun. Ito po. Okay po, ang susunod natin gagawin ay bracelet. Gagamit po tayo ng cable wire. Ang size po is 0.45 mm. Ito po yon. Sa isang hibla po nito, pito po ang laman niyan na wire. Gagamit po tayo ng jump ring, dalawang peraso. Gagamit din po tayo ng head pin at saka isang pearl, isang lobster lock at isang extension chain. Gagamit din po tayo ng beads, glass beads para magkaroon ng in-between na design. At kailangan po din natin ng 4 pieces na crimp. Okay. Ito po yon. Para malaman nyo ang sukat ng braso nyo, kukuha kayo ng cable wire at ipasok nyo muna dyan para malaman nyo kung gaano kalaki o kaliit ang braso nyo o yung pagdibigyan nyo. Ako po, ginawa ko mas mahaba para hindi hirap yung kamay ko magsara. Ito po, ginawa ko lang ito kung mapapansin nyo, hindi pare-pareho yung mga beads na nandyan sa in between. Kasi po ito, kinuha ko ito doon sa mga extra na mga beads na sama-sama na pag nagturo ako at nagmamadali, nagsasama-sama siya. So ngayon, nakakreate po ako na kakaibang design. Kailangan po maparaan, mag-isip kayo kung anong magandang kulay na pwede nyong gawin na attractive. Kasi po yung design nyo, doon nagbe-base yung price kung paano mo ibibenta na mas maganda. Okay po, ito yung cable wire. Kukuha tayo ng lobster lock. At kukuha tayo ng pliers. At ito bibiyakin or i-open lang natin. Open. Ipapasok sa lobster lock. At isasara natin para hindi malaglag yung cable wire. Okay. Kukuha tayo ng itong dulo ng cable wire. Ipapasok natin dito sa lobster lock na may jump ring. At ipapasok natin ang dalawang crimp. Crimp. Ito po yung crimp na tinatawag. Napakaliit lang po. Pero ito maganda kasi ito yung nagkocontrol para hindi masira yung bracelet. Kahit na masabit. Kailangan dalawang peraso. Okay, ipapasok po natin dito overlap. Ikukulong natin. At ia-adjust natin. Yan. Saka natin ipipress. Pag pre-press nyo ito, ibig sabihin sarado na siya. Di na siya makakagalaw. Yan. salamin lang kayo kasi maliit siya. Okay. O ito po, naisara na. Ngayon, gagawin natin, ia-adjust lang natin ito para madaganan siya. Ipapasok natin sa beads para nadadaganan. Yan po. Yan. makikita nyo po, ganyan kaliliit ang beads. Pero, maganda siya pag naka lusot siya kasi hindi siya basta-basta matatanggal. So, tatanggalin po natin itong excess na to. Ngayon, isasagad lang natin sa gilid. Kailangan wala siyang puwang para hindi pangit. Kasi minsan, ang nabibili natin, meron siyang puwang na ganyan. Hindi siya quality. Kailangan wala. etong dulo ng cable, pasok natin yung jump ring at dalawang cream. Ito po, dalawang cream. Pasok natin uli siya. Ikukulong, overlap. Yan po. Kita nyo po. Yan. A-adjust lang natin. Pero kailangan isuot natin ito sa beads para madaganan siya at hindi siya bibigay. Masabit man, hindi siya basta-basta bibigay. Ganito po. Kumbaga, nilagay natin siya sa ilalim. And then, hihilahin po natin siya. Ayan. Adjust lang natin. Ayan. Saka natin ipipress. Ayan. Ibig sabihin, nalak na po yan. kailangan natin maglagay ng extension wire para kung sakali maliit o malaki ang may-ari or ang bibili, kailangan lagyan natin siya ng extension. Lalagyan natin siya, yung paggawa ng hikaw, katulad din po nito. Lalagay natin ang extension chain. Ipipress natin para hindi makawala at ilalagay natin dito sa dulo. Yan. Kung naman kasya naman sa braso ng bibili, aalisin niyo na lang ito kasi para hindi makaistorbo, lumalawit-lawit. Pero kung payat, ay kung mataba, pwede natin lagyan ng extension. Para maganda ang kalalabasan, kailangan natin ilagay siya sa magandang packaging. pagawa kayo ng label at bibili kayo ng plastic pouch. Ito ang gagawin nyo. Di diba po? Maganda. Pwede mo siyang ibenta ng ang puhunan po nito nasa 7 pesos lang. Pwede natin siyang ibenting, ibenta ng 80 pesos. Depende. Kung ilagyan nyo ng hikaw dito, pagpalagay, ilagyan natin ng hikaw para maganda. Isama na natin itong kikaw dito para lumabas na 100 pesos na lang siya or 120. Depende po sa inyo kung paano nyo ibebenta ito, depende sa tao kung nasa mall, kung nasa mall naman kayo. Siyempre, nagbabayad tayo ng pwesto sa mall kung so kailangan mag-adjust tayo ng price. Kasi pag nasa mall tayo, mahal ang binabayaran natin. Pero ang puhunan naman nito, mura lang, tubong lugaw. Kaya lang, pag nasa mall tayo, syempre, may mga expenses din tayo. diba po? Ang ganda. Okay, ang susunod natin gagawin ay necklace. At ang ating mga bato na gagamitin ay gemstone. Gagamit po tayo ng, ng uh, cream apat na piraso, tag para mas matibay. At saka gagamit tayo ng extension chain na may kasamang jump ring. At ito naman, lobster na may kasamang jump ring. Okay. Ngayon, ipapasok natin itong rubber hose. Ito po pala ay rubber hose na kailangan din natin. Ang ang 4 meters ata nyan ay nasa halagang 65 pesos. Papasok natin ito. Ito po. Tapos sa kabila din. Ito sukatin nyo na lang ito sa liig nyo. Hindi ko na ito sinusukat kasi tansyado ko lang. Pati cable wire. Isusukat na lang sa liig kung gaano ka liit o kalaki. Tansyayin nyo na lang. Ngayon, kung nagawa nyo ay maigsi, walang problema kasi mayroon tayong extension chain. So, ito ngayon, gagawin natin, unang ipapasok natin ay jump ring na may kasamang lobster lock at isusunod natin ang cream dalawang piraso para mas matibay. Ito na lang. Ikukulong po natin siya ng overlap. Pasok natin ang wire, cable wire. At ia adjust natin sa pamamagitan ng kuko. Yan. Kuko lang. Pagkatapos, ipipress natin siya para mag-lock. Yan at i-adjust natin. Adjust lang natin para wala siyang puwang. At ikakabit natin siya sa jump ring na may kasamang extension chain. Pasok ulit natin ang cream. Kung paanong procedure ang ginawa natin dito sa una, ito rin ang gagawin natin. Ikukulong naman ulit natin siya para hindi siya masira o makalusot. Ihigpitan lang natin ng konti. Huwag naman sobrang higpit para hindi kumulupot ang rubber hose. Yan. Ganyan lang. Bago, ipipress natin siya. Nakalak na po yan. Puputulan lang natin siya ng half inch. Ito po na-adjust. Ito kasi rubber siya. Yan. Ganyan. Ang gagawin natin, kukuha tayo ng maliit na beads. Pwedeng ito. Kung ano po ang gusto nyo. Tsaka isang head pin. Para magkaroon siya ng charm. Putulan po ulit natin ng half inch. At gamitan natin ng round nose pliers. Iyoko at ibangon. Saka natin ilalagay yung extension chain at i-press natin. Ito na po ang kalalapasan niya. Finish product na po ito. Okay. Madilim. Okay, ito na po siya. Yan. Kahit na mataba ang susuot dahil may extension chain tayo, pwede natin itong ma-adjust hanggang dito, hanggang sa dulo. Yan. Wag niyo pong kalilimutan mag like and subscribe to my channel, Switch Style Bead Works, at pakipindot lang po ang bell para magkaroon kayo ng notification. Paki-like din, paki din po ang and share. Sa Lazada, yung aming mga gawa na for sale. At saka po, sa susunod po, after ng GCQ, magkakaroon din po kami mga available na tools sa Lazada. Ibabalita ko na lang po sa inyo sa susunod na video pag uh, mayroon na. Maraming salamat po. Sana nakatulong ito sa inyo sa pangkabuhayan nyo. Thank you!